First time na maging blood donor ng 22 anyos na si James Manuel kaya hindi niya daw maiwasan na kabahan. Ang kaba ay napalitan naman daw ng kasiyahan nang matapos ng proseso ng pagguha sa kanya ng dugo. Kwento niya, naisipan niyang dumalo at mag-donate ng dugo sa ikinasang bloodletting activity kaninang umaga ng BJMP Bicol sa isang mall sa Legazpi bilang pasasalamat sa Panginoon sa mga biyayang kanyang natatanggap. Aniya, nakakataba ng puso na may madudugtungan siyang buhay kaya hanggat kaya at posible pa, patuloy daw siyang tutulong. This past few months, so I have been thinking of a way of how I can give back, not to any specific people, but to in general, to pass around the good that has been coming in my life. And then when I heard that this event was happening, then I've also figured I haven't donated blood yet, so why not? And it's been not exactly a dream, but it's been my goal to donate 100 times before I turn 30, if possible. Dinaluhan din ang aktibidad ng mga tauhan ng PNP, Civil Service Commission Bicol at mga sibilyan. Ayon kay Jail Senior Inspector Ronald Jesse Selga, ang Chief Health Service Division ng BJMP Bicol, bukod sa lungsod ng Legazpi, nagkaroon din ng bloodletting activity ngayong araw ang iba pang jail facilities sa rehiyon. Aniya, bahagyang aktibidad na ito sa pagdiriwang ng ika-34 na anibersaryo ng BJMP. Ang mga nalikom naman na dugo ay ipapamahagi sa mga hospital sa bawat lalawigan. So what are our objectives for our bloodletting activity? It is to promote safe and efficient blood supply and as well as to promote altruism para hindi po tayo nakukulangan ng blood supply sa mga hospital. Pinasalamatan naman ng BJMP ang mga nakatuwang nila sa aktibidad tulad ng City Health of Legazpi at Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory Blood Center. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.